Ayan guys, nasa likuran na natin yung waterfalls. Ayan, kung mapapansin nyo. Yan. Yan tayo guys. Ayan yung waterfalls, medyo mataas. Kaya nandito ako sa baba. Papakita ko sa inyo. At meron na naman tayong isang bagong discover na waterfalls. Dito lang yan sa aking farm. Malapit sa aking farm. Kaya naananyahan ko kayo na panoorin ang aking vlog, ang aking video, para sa pagdating ng araw ay itong ano na to ay magkikita at pwedeng pasyalan ng mga tao. Okay guys, salamat at nandito na lang at nandun sa kabila yung aking video, kaya dun ang gagamitin natin guys. Salamat.
dito tayo ngayon sa waterfalls. Oh, maganda yung ano nun. Dito tayo sa taas ng waterfalls. Ayan yung dam. Ayan. Diyan nila kukuha yung tubig guys. Napunta sa kanilang bahay. At napakalinaw yung tubig. Pwede pampaligo. Huwag lang pwede, hindi lang pwedeng inumin. Pampaligo, panglinis na kung ano-ano. Ito guys, libre na to. Ibig sabihin, mas maganda ito. Para libre. Yan guys, andito tayo ngayon sa baba ng falls. Ayan. Andyan yung falls sa ano natin. Yung babagsakan ng tubig nandyan. Papakita ko sa inyo guys. Ito. Dito tayo ngayon. Ayan guys. Kung mapapansin nyo guys, ang ating cancel sa ating vlog ay travel and adventure. Kaya andito tayo ngayon para kumuha ng mga natures kung saan, mga tabong natures. Dito tayo para dito natin papakita sa mga tao na meron ganito dito sa ating bansa o sa ating lugar.